Inabutan ng news team na nakapila ang mga timba, drum at iba pang lagayan ng tubig na ito sa mga gripo sa barangay Kasuray, Magaraw, Camarines Sur. Ito ang eksenang ilang araw ng kinakaharap ng mga residente matapos makaranas ng mahina hanggang kung minsan pawala-walang supply ng tubig mula pa noong June 29. Dahil dito maagang nag-iipon ng tubig ang mga residente upang may magamit sa pagluluto, paglilinis, paglalaba at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan na ginagamitan ng tubig. Ayon sa Metropolitan Naga Water District o MNWD, dulot ito na isinasagawang rehabilitation sa Panikwason Pumping Station. Apektado ng pagsasaayos ang mga bayan ng Kamaligan, Kanaaman at Magaraw kung saan nakakaranas ang mga residente ng mahina hanggang pawala-walang daloy ng tubig. Ayon sa mga residente ng Barangay Kasuray, malaking abala ang sitwasyon lalo na ngayong pasukan. Maliban sa paghahanda ng mga bata sa pagpasok sa paaralan, naaapektuhan din ang mga gawaing bahay dahil sa kakulangan ng tubig. Kaya kahit gabi hanggang madaling araw, pinagtsatsagaan nila ang paghihintay ng pagbalik ng supply upang makapag-ipon ng tubig na magagamit sa susunod na araw. Oras na problemado manggamit ng tubig, ito may oras na mayok pang bolos. Pero kaya sigang tipon mi pag may bolos, sigang tiripon mi tubig. Ang bagagabos na oras, tubig. Pag-ugas, mga mag-ireskulan, mga makwapo. Pala ako makwapo nag-ireskulan. Abalang marayo. Aga, ang 6 AM po talagang mayo na yan. Tapos naabot po yan mga 9. Tapos paghapon naman po mga sa muya po lang, sa muya po duman sa Harumi, ang alas 3 mayo po yan. Ang balik naman po kayan mga 5. Tapos dire-diretso na po yan. So, pag maagahon nga ni ma'am, makusog na, kaya nakakaipon po talaga kami. Nakulaon ma'am, lalo na sa may mga eskwela, sa muya, may mga estudyante. Dahil po talaga itong nakakaano kami, talagang dapat lipidon mo itong tubig. So, kaya dako lang po itong ano sa mo apekto na talagang araw kaming krisis na mayo kaming nakuko ang tubig, lalo na po pag sa paglaba. Pero pwede mo po yan na mapaanuhan mo. Ini lang po talagang sa mga pag-aral daw pag nagluluto, saka sa pag papararigos po kang estudyante. Nade-delay ma'am si trabaho. Delay na delay. Imbes na magigibo mo ngunyan, mahalat ka na lang sa ano na lang, tamayo pong tubig. Araw po kaya, nakulakan pong epekto sa mga. Samantala, tuloy-tuloy ang ginagawang rehabilitation ng MNWD sa Panikwason Pumping Station. Ayon sa Water District, kinakailangang isaayos ang pasilidad matapos makita ang mga pebbles na lumalabas. Kung hindi umano ito agad maaksyonan, posibleng magdulot ito ng mas malaking aberya sa supply ng tubig sa mga apektadong lugar. Yung katong time na binunot mi so pump and motor, naghulog kami ng camera, niling mi. May mga damage na screen. So, sa palimot ng screen kaya iyan, igwain mga pebbles kami na piglaag. Tangani pong dahil siya magparahiro. So, na-damage yung screen niya, may duwang screen na damage siya. Kaya ang nangyari, so tendency, so pebbles, nakakaiba, pa nagpa-pump out kami ng tubig. Bako lang screen, kundi pati itong mga riser pipes na kung sa'yo nakakabit, so motor and pump. May mga damage na rin, may mga labot na din. So 12 na pipes ang damage me. So iwa man kami pang rebuy. So ngunyan iyo na po ang pigigibong ngunyan. Ang effect po kayan kang pag-loss ka ito, nakakabara siya sa tuyang mga transmission and distribution line. Ang mangyari, pag nagbara po siya, ang Panikwason ma-react, ang Panikwason pumping station, ma-react siya, ma-high pressure ang istasyon. So kay puwan ka mag-shutdown, kasi pag day po kita mag-shutdown, mararaot man ang pump and motor or makakadamage sita ng mga transmission sa distribution line. Sa kabila nito, tiniyak ng MNWD na ginagawa nila ang lahat upang mapabilis ang rehabilitation. Bagamat July 11 ang target na petsa ng pagbabalik sa normal na supply ng tubig, umaasa ang MNWD na mas maaga pa itong matatapos dahil sa tuloy-tuloy na pagsasaayos sa pumping station. Madali na po siya matapos, halos nasa 80% na po ang completion. So, ang target mi nga is kung this coming weekend, baka next week mga Tuesday, makapag-operate na uli ang Panikwason Pumping Station. Yes po, pigihidali po kasi ito ng electromechanical na maintenance team ang pag-ayos ng Panikwason Pumping Station. Dahil po mahaloy, mabalik po sa normal ang operation ng Panikwason, as in mabalik po sa normal ang supply ng tubig sa mga nasambitan kong mga Banwaan kang Magaraw, Kanaaman, sa Kamaligan. Regine Boy, CSN.